Tayo ngayon ay maghanda na sa pakikinig ng mensahe ngayong hapon, pagpapala at pagdurusa. Akin na pong binibigay sa inyo ang ating pastor, Pastor Noel Espinosa. Mula pa kahapon tayo bumalik sa ayos ng GCQ at ito ay nakahanggang sa katapusan ng buwan. At pagkatapos noon, anong alam natin kung tayo ba ay mas luluwag pa o babalik sa mas paghihigpit. Kung ang pakiramdam ninyo para tayong pendulum na pabalik-balik, unawain na lang natin na sinisikap ng pamahalaan ng mga opisyal natin na pagtimbangin ang sa unang panig ay ang kalusugan ng madla Ngunit sa kabilang panig ay ang kabuhayan o economic situation ng ating bansa. Tila hindi sila mapagsabay sapagkat para magkaroon, maingatan lalo ang kalusugan at wag magkaroon ng pagbulusok ng pagkahawa sa virus ay kinakailangan ang paghihigpit. Ngunit kung maghigpit ka naman ay lulugmok ang ating kabuhayan. Marami ng mga negosyo ang lumugmok at tayo ay neg negatibo na pagdating sa progreso ng ating kabuhayan. Ngunit kung luwagan gano'n naman, ay maaring makompromiso ang kalusugan ng ating mga mamamayan. May mga bagay na ganyan na napakahirap pagtimbangin na hindi maaring pagsabayin. At sa ating mga panghapong mensahe, linggo-linggo, ay sinisikap nating tingnan ng mga bagay na tila mahirap pagsamahin o pagsabayin, tila magkasalungat, ngunit kung suriin natin ng malalim mula sa salita ng Diyos, ay may paraan upang sila ay pagsamahin at pagsabayin. Tiningnan natin halimbawa ang katotohanan na may itinakda ang Diyos sa lahat ng mga nangyayari, ngunit hindi ito dahilan para wag sundin at wag tayo, wag magkaroon ng pananagutan na isaalang-alang ang kanyang mga iniutos. Tiningnan din natin ang katotohanan ng nabubuhay tayo sa pansamantala at dapat tayong maging responsable sa mga pansamantalang tungkulin ngunit inilagay sa ating puso ang pangwalang hanggan at nararapat ay isalang-alang natin na tayo inihahanda para sa walang hanggan paano naman tayo lalapit sa Diyos may takot ba o may kumpiyansa at muli hindi naman talaga sila magkasalungat kundi pinagsama ayon sa pag-aaral natin ng Hebreo at pagkatapos ay tiningnan natin, huwag kang magkasala ang sabi ni Juan. Yan ang pamantayan. Ngunit agad-agad ay kanyang idinugtong ang kung sino man ay magkasala ay mayroon tayong tagapagtanggol sa harapan ng Diyos. At noong nakarang linggo lamang, tiningnan natin ang magkabilang panig ng pag-iisa at pagsasama. Muli, may mga nagpipilit na isang panig lang ang kanilang kunin Ngunit ang dalawa ay pinagsama ng Diyos, may pangisahan tayong pananagutan sa Diyos, ngunit may pagbubuklod na pang-iglesia sa ating relasyon sa Diyos. At minsan pa, maaaring sa uling pagkakataon, may dalawang tila magkasalungat na kaisipan, ngunit napakahalaga na pagsamahin natin. At tumutukoy ito sa karanasan natin bilang tagasunod ni Yesu Kristo. Ang tanong ay, ano bang aasahan natin bilang tagasunod ni Yesu Kristo? Tayo ba ay pagpapalain o oh, maghanda ba tayo na tayo ay magdusa? May mga pangkat na nagtuturo na dahil sa relasyon natin sa Diyos kay Yesu Kristo ay pagpapala ang dapat nating asahan yun ang laging laan at kapag ikaw ay nasa kalooban ng Diyos tiyak na ikaw ay pagpapalain at kung merong mga sumasagabal sa pagpapala ay yun ay sintomas na wala ka sa kalooban ng Diyos. Sa kabilang panig naman, mas malaga, mas malawak ito noong mga panahong sinauna, ngunit mayroon pa rin kahit ngayon ng mga naniniwala na kung tagasunod ka na Yesu Kristo, asahan mong magdurusa ka at parang ang tingin nila sa mga pagpapala ay kahinahinala na baka hindi ka lubos na sumusunod kay Yesu Kristo, kaya ka pinagpapala sapagkat kung sumunod ka kay Yesu Kristo, ikaw ay uusigin o ikaw ay magdurusa. Kaya kung sila lang ang pakikinggan natin, parang hindi mapagsama ang dalawang ito. Ngunit muli, sa mas malalim na pagsusuri, uh, gusto kong ipakita na sa totoo may dalawang panig ng pagiging alagad ni Yesu Kristo na pinagsama sa ating karanasan ng pagpapala at pagdurusa. Dalawang teksto ang aking gagamitin sa aking mensahe ngayong hapon. Ang una ay mula kay Pablo sa kanyang ikalawang sulat sa mga taga-Kurinto. Aking babasahin mula kabanatang 4, 16 hanggang 18. Sa ikalawang apat 4, 16 hanggang 18. Kaya't kami ay hindi pinanghihinaan ng loob. Bagamat ang aming panlabas na pagkatao ay nabubulok, ang aming panloob na pagkatao ay binabago sa araw-araw sapagkat inihahanda tayo nitong magaan at panandaliang kapighatian para sa walang hanggan at di masukat na kalwalhatian. Sapakat hindi kami tumitingin sa mga bagay na nakikita, kundi sa mga bagay na hindi nakikita. Sapakat ang mga bagay na nakikita ay may katapusan, subalit ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan. Ang ikalawang teksto natin ay sa sulat ni Santiago sa pinakapambungad, unang kabanata, mula unang talata hanggang ikaapat. James chapter 1 verses 1 to 4. Santiago isa, isa hanggang apat. Si Santiago na alipin ng Diyos at ng Panginoong Heso Kristo ay bumabati sa labindalawang lipi na nasa pangangalat. Mga kapatid ko, ituring ninyong buong kagalakan kapag kayo'y naharap sa sari-saring pagsubok. Yamang inyong nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis at inyong hayaan na malubos ng pagtitiis ang gawa nito upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. At bagamat magkaiba ang may akda ng dalawang teksto na ating binasa, may pareho silang paksa tungkol sa pagdurusa na nararanasan ng mga tagasunod ni Yesu Kristo. Ngunit kapwa nila tinitimbang sa pagpapala na kasama rin sa buhay ng isang tagasunod ni Yesu Kristo. At anuman ang pananaw na pinangahawakan natin tungkol sa pagsunod kay Yeso Kristo, ang tamang pagtitimbang ay pagsamahin ng dalawang bagay na ito. Ano mang paghihiwalay sa pagpapala bilang tagasunod ni Yeso Kristo at pagdurusa bilang tagasunod ni Yeso Kristo, yan ay magiging bula ang pagtuturo. Kaya ang aking mensahe ngayong hapon ay pinaghahalo ng Diyos sa lingkod ni Yeso Kristo ang pagpapala at pagdurusa para sa paglago pinagahalo ng Diyos sa lingkod ni Yesu Kristo ang pagpapala at pagdurusa para sa paglago. Ang teksto sa ikalawang korinto ay paglalahad ni Pablo ng mga pinagdaraanan niya ng mga pagdurusa sa ministeryo. Samantalang ang teksto ni Santiago ay pamanhik sa mga mananampalataya na napangalat doon sa imperyo mga nagdurusa dahil sa kanilang pagkakapangalat sa imperyo. Paano pinagahalo ng Diyos ang pagpapala at pagdurusa? Eh kapag ginamit natin ang salitang pinagahalo, para na rin natin sinasabing tinitimpla ng Diyos at ganun nga ang ginagawa ng Diyos. At walang isang sukatan, walang isang no singular recipe that applies to all. Walang isang paraan ng paghahalo, ng pagdurusa at pagpapala na angkop sa bawat isa. Kung minsan ay iba-iba ang mga paghahalong nararanasan natin ng pagdurusa at pagpapala. Ngunit ito ang iyong mapanghahawakan na mangyayari sa isang tagasunod na Yesu Kristo. Maghahalo ang pagpapala at ang pagdurusa. At gusto kong magmungkahi ng tatlong ugnayan ng pagpapala at pagdurusa, siguro tingnan natin ito na parang tatlong baitang ng isang hagdanan na papataas. Kaya bawat uh, punto ay mas humihigit kaysa sa nakalipas na punto. Kaya tatlong ugnayan ng pagpapala at ng pagdurusa. Una, pinagpapala kahit sa pagdurusa. Pinagpapala kahit sa pagdurusa ang tagasunod ni Yesu Kristo. Ang ikalawa, pinagpapala higit sa pagdurusa. Yan, ang nangyayari sa tagasunod ni Yeso Kristo, pinagpapala higit sa pagdurusa. Ngunit ang ikatlo, ang pinakamataas na pananaw ay pinagpapala dahil sa pagdurusa ang tagasunod ni Yeso Kristo. Kaya't uh, natin ang tatlong baitang na yan na ganun ang gawin nating pananaw sa nararanasan nating paghahalo ng pagpapala at pagdurusa, ano ang kanilang ugnayan. Una, tingnan natin na pinagpapala kahit sa pagdurusa ang isang tagasunod na Yesu Kristo. Alam nyo, ang sinulat ni Pablo ang ikalawang sulat sa mga taga-Korinto ay sagot niya sa bintang ng mga kalaban niya doon. Ang mga kalaban niya na tinawag niyang mga super apostles, ito ay pinapakita niya ang kadilang kabulaanan. Isang bintang nila ay bakit masyadong nagdurusa itong si Pablo kung siya ay sa Diyos? Parang sinasabi nila, kung siya'y sa Diyos, dapat makita natin ang napakarami niyang pagpapala pero sunod-sunod ang kanyang mga pagdurusa. Hindi iyan uh, tanda na siya ay tunay na kabilang sa Diyos. Yan ang nasa likod ng ganitong bintang, ang kanilang maling panunukat na kung sa Diyos ay dapat walang pagdurusa. Ngunit may isa pang sinasagot si Pablo sa ganitong bintang ang nakikita lang nila ay ang pagdurusa. Ang sinasabi ni Pablo dito ay kahit pa siya ay nagdurusa, nandoon ang kanyang pagpapala. Anong pagpapala ang tinutukoy niya? Ang tinutukoy niya ay ang mga pagpapala ng kaligtasan. Yun ang mas kanyang tinitingnan. Kaya para sa tingin niya sa sarili niya, pinagpapala pa rin siya kahit siya nagdurusa. Nagpapatuloy sa lingkod ni Yesu Kristo ang mga pagpapala ng kaligtasan na hindi mapipigil ng pagdurusa. Hindi naman itinago ni Pablo na siya ay nagdurusa. Kanya nga ang binigyan ng listahan ng mga pagdurusang kanyang dinaranas sa kabanatang anim ng sulat niya sa ikalawang korinto. Ngunit sa pambungad nitong ikaapat na kabanata ay sinabi niya sa pamamagitan ng aming tinanggap na habag, hindi kami pinanghihinaan ng loob at itong inulit niya sa ating tekstong binasa, hindi kami pinanghihinaan ng loob. Bakit? Sapagkat sinabi niyang ang kanyang pananaw, ako'y nakatanggap ng kahabagan. Ang pananaw niya sa kanyang sarili, bago pa ang mga pinagdurusahan niya, ay tumanggap siya ng habag. Ano ang tinutukoy ni Pablo na siya ay tumanggap ng habag? Ang ibig sabihin isa siyang makasalanan na iniligtas dahil lang nahabag sa kanya ang Diyos at ang kahabagan na yan ay ipinakita kay Jesus Kristo. Ganito pa rin ang paraan ng kaligtasan hanggat nag-iisip ka na ang kaligtasan ay sa paraan ng iyong gawa na hanggat iniisip mo na maliligtas ka sa pamamagitan ng iyong mga inipong mga mga kagandahang loob at ikaw ay tatanggapin ng Diyos, hindi ka makakaranas ng kaligtasan sapagkat ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng kahabagan ng Diyos na kanyang isinabog sa mundo sa pamamagitan ng kanyang pagsugo ng kanyang anak na si Yesu Kristo. At dahil dito, sa pananaw ni Pablo na siya'y kinahabagan ng Diyos, kahit pa yung mga pagdurusan na inilista niyang napakarami talaga, ay hindi siya pinanghihinaan ng loob at kung inuuna mo ito sa iyong pananaw kahit pa ang kahit ano pang pa iyong mga pagdurusa masasabi mong pinagpapala ka pa rin ang linlang na ikinakalat ngayon sa maraming pagtuturo ng mga bulaang guro gaya ng mga super apostle sa Korinto ay kung ikaw ay sa Diyos asahan mong lagi kang pagpapalain at ang karaniwan na tinutukoy nilang pagpapala ay ang mga panglabas kalusugan, kayamanan, at marami ang naakit nila sa ganitong pagtuturo sapagkat natural ang kasakiman ng makasalanan. Sabihin mo sa kanya na kung ikaw ay mahikayat ng aking pagtuturo, ikaw ay lulusog, ikaw ay gagaling, ikaw ay yaman, ay eh madaling makahikayat ang ganyang pagtuturo. Ginagawa nilang kasangkapan ng Diyos na tagapagpala lamang sa mga gusto nating mangyari sa ating buhay at kalimitan na ito sa paghamon na maging maluwag sa pagbibigay sa kanilang mga simulain upang mas lalo silang pagpalain ng Diyos. Kalimitan na ito ay uh, makikita natin ang kasakiman na nasa likuran ng ganitong pagtuturo. Nagiging panlilin lang may nag-aakala na dahil sa pinagaling sa sakit o pinayaman sa kanilang kabuhayan, ito ang patunay na sila ay sa Diyos. E ganito ang bintang nila kay Pablo. Wala siyang nararanasang mga pagpapalang gaya ng nararanasan namin. Hindi siya sa Diyos. Kami ang sa Diyos. Kami ang yumayaman. Kami ang nasa panlabas ay pinagpapala. Kaya't marami ang na lang na isiping sila ay kinalulugda ng Diyos dahil pinagpala sila sa kanilang panlabas, gayong wala silang pagsisisi ng kanilang kasalanan. At kung may kausap ako sa inyo na nasa ganyang pag-aakala na kinalulugdan ka ng Diyos sapagkat gumaganda ang iyong uh, kabuhayan o maganda ang iyong kalusugan, ngunit wala kang tunay na pagtugon sa Ebanghelyo ni Yesu Kristo na, na babalot ka ng linlang ang nangyayari naman sa iba ay lalong na pagbibintangan na wala silang pananampalataya dahil hindi sila gumagaling o hindi sila yumayaman. At ang iba ay lalong nawawala ng tiwala sa mensaheng kristyano sapagkat hindi sila pinagpala. Eh yan ay natural na kasakiman ng tao kaya't madaling malinlang na patunayan sa pag-aaral na sa panahon ng pandemya, dumarami ang kaso ng cyber swindling sapagkat maraming pangangalakal ay ginagawa online mas madaling makaloko mas madaling makalinlang sapagkat pangakuan mo lang na magkakaroon ka ng ganitong bargain o ano pa mang mga uh, bentahe ay sinusunggaban nila sa yan ang natural at ganyan ang pinapaasa sa marami para sunggaban nila ang mga maling turo na sila'y pagpapalain. Ang hamon ko sa iyo kung tunay kang lingkod ni Yesu Cristo, maging mapagpasalamat ka sa pagpapala ng kaligtasan, higit sa anumang pagpapala. Ito ang nagawa ni Pablo na inuna na siya'y kinahabagan ng Diyos. At mas mapapahalagahan mo ito, lalo kung alam mo kung ano si Pablo noong una. Binanggit ito ni Pablo sa kanyang unang sulat kay Timotyo unang kabanata, talatang labing tatlo. Ang sabi niya, kahit na noong una ako isang lapastangan, mang uusig at mang alipusta, gayon may kinahabagan ako. Hindi maalis kay Pablo ang kaisipan kung ano siya noon. At ngayon kinahabagan siya ng Diyos kaya kahit pa dumarana siya ng maraming pagdurusa, ang nakikita niya ay pinagpapala pa rin siya dahil sa kahabagan ng Diyos. Ngunit kung mangyayari yan sa iyo, kaya kailangang pukawin mo ang kamalayan ng pagkamakasalanan, kagaya ng kamalayan ni Pablo na siya ay kinahabagan ng Diyos sapagkat napakalaki ng kanyang kasalanan. Ngunit ang mensahe ng tungkol sa kasalanan ang hindi mo maririnig sa mga guro ng pagpapala ngayon. Ang lingkod na inuuna ang pagkatanggap ng habag ay magiging mapagpasalamat kahit na siya ay nagdurusa. Ang naguudyok sa kanyang magpasalamat ay sapagkat patuloy ang pagpapala ng kaligtasan. Hindi ito mapipigil ng mga pagdurusa. Yan ang ibig sabihin ni Pablo nang sabihin niyang mabulok man ang panlabas na pagkatao. Wala siyang sinabi rito na tiyak na ako. Hindi, sa ikalawang kurinto niya sinabi na meron siyang tinik sa laman. Ngunit sa patang biyaya ng Diyos, hindi niya sinabing pinagaling siya. Mabulok man ang panlabas na pagkatao. Ang sabi niya ay napapanibago ang loob na pagkatao. Hindi man niya masalag ang pagdurusa, ngunit hindi na wala ang pagpapala ng pagliligtas. Yun ang unahin mo sa iyong isip. Meron kang kayamanan sa gitna ng paghihirap at, at karukaan. Maring familiar kayo sa bantog na seven-volume commentary ni C.H. Spurgeon sa Psalms, mga awit. At ang ipinamagat niya rito ay The Treasury of David. And of course, the Psalms are the word of God. And they are God's treasury. And we're just talking of the Psalms, talk of all the scriptures. We have a treasury of Christ. Kaya ano pa yung ating pinagdaraanan? Sabihin mo sa yung sarili na may pagpapasalamat, pinagpapala ako kahit na nagdurusa. Ay yung ikalawang baitang, umakyat tayo ng masigit sa una, pinagpapala higit sa pagdurusa. Sa unang punto ay tiningnan ni Pablo sa nakalipas niyang karanasan ng kahabagan ng Diyos. Sinabi niya, "Kinahabagan ako ng Diyos, nakatanggap ako ng habag ng Diyos." Ang idinagdag niya sa ikalawang baitang ay ang panghinaharap. May tatanggapin pa siyang panglubusan. Ang mga kalaban ni Pablo nakatingin lang sa ngayon. Kagaya rin ng mga guro ng pagpapala ngayon, anong mayroon ka ngayon, yan ang gusto nilang ipamukha sa mga nagtuturo ng tapat ng Ibanghelyo, anong tinatamasa mo na pang ngayon na pagpapala. Ngunit may nakahihigit na pagpapalang laan sa kalubusan na ngayon pa lang ay may patikim na sa mga tagasunod ni Heso Kristo at higit iyon kaysa sa anumang pagdurusa. Kung iahambing doon sa tatanggapin natin sa kalubusan, anong kumpara, anong paghahambing ni Pablo? Ang mga kapighatian ngayon ay tinawag niyang magaan at pansamantala this light and temporary affliction. Sapagkat wisipin mo yung darating, ay napakaliit nito hindi lamang ito basta kalubusan na saka pa tatanggapin, sinasabi rin niyang may patikim na ngayon ng kalubusan pa lang na darating. Nakikita ito ni Pablo sa mga nagiging bunga ng pangangaral ng Ebanghelyo. Bagaman marami ang tumatanggi, sinabi niya na ito ay dahil sa pagbubulag ng Diablo na tinawag niyang Diyos ng Sanlibutan Ngunit ang kamanghamangha ay may mga sumasampalataya at bawat pagsampalataya ay patunay, patikim ng lubos, ilulubosing biyaya ng Diyos sa darating. Patunay ito kay Pablo na naglalaan ng Diyos ng higit na pagpapala sa mga tapat na tagasunod Bagamat may pagdurusa sila ngayon, may higit ang pagpapala para sa kanila para kay Pablo patunay ito na may nakalaan din sa kanya na higit na pagpapala dahil pinatitikim na at may pinag may pinahihintay sa kanya. Kilala natin si Prince William at Prince Harry, magkapatid. <clears throat> si Prince William ang magmamana ng trono sa ni Prince Charles ay si Prince William. Si Prins Ari, wala siyang hinaharap na mamanahin. Sa kanilang dalawa, sino ang maangal? Eh, nakikita naman sa mga pahayagan, sino ang madaldal, sino ang maangal. Sa kabila ng maraming mga pribilehyo niya bilang royalty, eh, puno ng angal yung walang mamanahin si Prince William ay sapagkat may mamamanahin siya kinakailangan niyang kumilos bilang balang araw ay magiging hari ng United Kingdom. Eh ganyan din ang mana ng palataya. Meron tayong mamanahin, wala tayong panahong umangal ngayon. Huwag nating punuin ang angal ang ating puso at isipan. Ang hamon ay mas timbangin mo ang mga hindi pa lubos na pagpapala kaysa sa mga nararanasang pagdurusa. Ang ginawang pagsasalungat ni Pablo ay sa pagitan ng mga hindi nakikita na darating pa lamang at ang mga nakikita ngayon na pawang pansamantala at magaang. Ang mga nakikita ay mga panlabas na siyang tanging pagpapala na pinanghihikayat ng mga kalaban niya at pinanghihikayat ng mga guru ng pagpapala ngayon. Idinugtong ito ni Pablo sa mga bagay na mabubulok gaya ng panlabas na pagkatao. Ibig sabihin, iiwanan din yan. Hindi yan mananatili. At umaangkop ito sa pamanhik o sa pagtuturo ni Jesus sa Sermon on the Mount, Matthew 6, 19 and 20, ang sabi ni Jesus, huwag kayong magtipo ng mga kayamanan para sa inyong sarili sa lupa na dito ay naninira ang bukbok at ang kalawang at ang mga magnanakaw ay nakakapasok at nakakapagnakaw. Kundi magtipon kayo para sa inyong sarili ng mga kayamanan sa langit na doon ang bukbok at ang kalawang ay hindi makapaninira at ang mga magnanakaw ay hindi rin makapapasok ni makapagnanakaw. Eh kapag nasira, ninakaw o nasunog, ang pagkawala ay maaring daglian o dahan-dahan, ngunit mawawala. At ang hamon pa rin sa atin ay ang, sa maraming larangan ng pananampalataya, higitan mo ang pagdurusa ng namamalayan mo na pagpapala. Si Augustine ay nagsulat ng pinapalagay ng marami na pinakamaimpluensya niyang sulat ang confessions ito ay patutuo niya kung paano siya mula sa panahon na hindi siya mana ng palataya ay ginabaya ng Diyos upang siya ay maging mana ng palataya at kasangkapanin sa kaharian ng Diyos. Alam niyo, ang unang-unang salita ni Augustine sa Confessions in Latin, in Magnus, great. In English translation, it is, you are great, O Lord. But in Latin, it is Magnus. That's the very first word. Kaya nung siya'y naupo para isulat ang patutuon niya, binabalik tanaw na niya, ang unang pumasok sa isipan niya, great! Magnus! Ganyan bang isip mo sa iyong buhay kapag tinitingnan mo ang tinitimpla ng Diyos sa iyong buhay na pagpapala at pagdurusa, masasabi mong pinagpapala ako higit sa pagdurusa. Ngunit sa ikatlo't pinakamataas na baitang, ay yayain pa rin kita na mas taasan mo pa ang pananaw. At ito ang pananaw na sinasabi ni Santiago pinagpapala dahil sa pagdurusa. Ito ang pinakamataas na pananaw na ang pagdurusa ay hindi lamang isang gumagambala sa iyong karanasan ng pagpapala kundi ang mismong pagdurusa ay paraan ng Diyos para kapagpalain. Ang mga pagdurusa ay paraan ng pagpapalago ng mga biyaya ng Espiritu. Para kay Pablo, inihanda tayo ng mga kapigatian natin para doon sa kaluhalati ang darating. Ang paliwanag ni Santiago, ngayon palang ikagalak mo nang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga at binanggit niya ang mga biyayang inuna niya ang pagtitiis at sinabi niya na kumpletuhin ninyo ang gawa ng pagtitiis. Ang sinabi ni Santiago, "Ikagalak mo," hindi niya ibig sabihin na ikatuwa. Ang kahulugan ng kagalakan ay kamalayan ng pabor. Isipin mo na pinapaboran ka ng Diyos sa paraan ng iyong mga kapigatian. Paano ito naging pabor? Hindi sinabing tiyak na gagaling ka sa iyong sakit. Walang pangako na hindi ka mahahawa sa COVID. At sino mong magturo ng ganyan ay nanlilin lang at hindi nagtuturo ng salita ng Diyos. Walang pangako na yayaman ka at aahon sa kahirapan. Paano naging pabor? Ang pabor ay sapagkat sa pamagitan ng pinagtipiisan mong pagdurusa lumalago ang biyaya, mas lalo mong nasasalamin ang Diyos sa kanyang biyaya sa pamamagitan ni Heso Kristo. Yan ang dahilan ng mga kapigatian. Hindi ito basta itinapon lang ng Diyos at hayaan ng kung kanino ito bumagsak, kundi siya ay marunong na nagtitimpla sa iyo para alam, sapagkat alam niya ang nauukol para sa iyo. No, ako'y nasa kolehiyo, ako'y nag-advanced military training at may panahon na ako'y tumira sa aming barracks at meron akong tulugan doon, kaman, ang tawag dyan sa military, bunker. At doon sa aking bunker ay pag nahiga ka, may nakasulat doon. Maaaring isinulat ng dating nag-ukupa ng bunker na iyon pero hindi ko malimutan yung nakasulat doon. The more you sweat, In training, the less you bleed in battle. Kung mas pagpawisan ka, ibig sabihin, mas maghirap ka sa pagsasanay, mas magiging mahusay kang kawal na kapag nandun ka na talaga sa labanan, kaya alam mo ang gagawin mo. No, that's not always true. It's a genera generalization. But it is a good thought for spiritual reality. The more you sweat in your afflictions, And unless you bleed in the real spiritual battles, no one will make you be, be wavering about your faith. Kaya kita kung ganitong pananaw natin sa pagdurusa, magpahubog ka sa espiritu ng biyayang kanyang itinuturo sa pamamagitan ng iyong pagdurusa hindi maaring napapunta lang sa iyo ang pagdurusa ng aksidente. anuman iyon. Napunta iyon sa iyo sapagkat tinimpla ng Diyos para magkaroon ka ng tamang paghuhubog para sa iyong biyaya. Ang problema ng marami, problema natin, kapag may pagdurusang agad na dalangin natin sa Diyos ay, Panginoon, tanggalin mo ito. Ang pabor o ang kagalakan ay nangangahulugang tingnan mo ito na pabor. Ang pabor para kay Pablo ay sinasabi niya sa iba niyang mga pagtuturo sa ibang mga sulat na papatulad tayo kay Jesu-Kristo so our sufferings conform us to the sufferings of Christ. Yan ay isang pabor. Baguhin natin ang ating diwa na may mentalidad ng ginhawa bilang kaloob ng Diyos. Oo kaloob ng Diyos ang mga ginhawa natin, ang mga pagsulong ng ating kabuhayan. Pero pagdurusa din ay kaloob ng Diyos. Ang pastor ngayon ng dating simbahan ni si Spurgeon, ang Metropolitan Tabernacle sa London, ay si Peter Masters. Siya ay nakatuklas ng na mga sulat ni Spurgeon, many of them are personal letters. At kanyang ginawang koleksyon at nilimbag bilang aklat. Ang pamagat ng aklat ay suffering letters. At sa mga sulat na yun ni Spurgeon, ang ilan ay mga pagdurusa niya dahil sa kanyang sakit. Marami siyang iniindang sakit, lalo na ang gout na malimit siyang atakihin marami siyang pinagdaraan ng depression, emotional, at ma-limit din siyang atakihin sa press dahil sa bantog siyang mga ngaral sa London noon. At kabi-kabila ang kanyang pagdurusa, ngunit sa mga suffering letters niya, ay kinikilala niya na ito'y mga panghubog ng Diyos para mas lalong hubugin ang kanyang karakter na maging kawangis ng Panginoong Yesu Kristo. Kaya ang mungkahi ko sa inyo, sa atin, bilang mga tagasunod ni Heso Kristo, kung hindi ka bibigay sa angal sa panahon ng pagdurusa, ituring mo na ito ay tinimpla ng Diyos na hahaluin niya para sa iyo ang pagpapala at pagdurusa at para daigin mo ang pag-angal, pangibabawin mo ang pagpapasalamat. Sapagkat pinagpapala ka kahit ka nagdurusa, pinagpapala ka ng higit sa pagdurusa at pinagpapala ka dahil sa pagdurusa. At marapat mong sabihin, ano man ang iyong kalagayan, salamat sa iyo, Panginoong Yesus. At yan ang ating tugong himno sa ating mensahe. Salamat sa iyo, aking Panginoong Yesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Sapat na yun para tabunan ang anumang pagdurusa na dumarating sa atin, tinimpla ng Diyos para tayo gawing angkop at mas hinubog na lingkod ng Panginoong Heso Kristo.